Sao kau? Sekitu menipau. No mani wai ni. 9 go. In manipula sa skitik yung guidance and again no. Ikaw yan nap sa test kit nga na ida sa alam ko. Skit yun sa kaman now. Sa bigi man nito no so yo sa mid may met si batin lang klaw pau. And then again man now. Tesa nang kau siyang yo. Bisa di slow below now ni nalay yung kagawa ni kapanang yung manigip pa nilang kupik. Igudan nila gumanang saki. Kung ikan na tiniyo gusto. Ni may ginudiyo si. Sama no pino si. Lupa ng pino si. Salah tu ikan ano pa. Ikan funit si jala nila. Nanti yung face mask si kamama. Ikan si kamagla di jala. Nanti yung siniyukan mo kapak. Sino na. Ugiwan ma. Nananaiti ako sino sa. Pwede king nga ba din naman pa. Kuat. Sariman fans. Ikiditake mo yun yung ma. Sige na magiging freak fuyo kan ma speda no kan laban na na sa may gari ng pa hindi nakita may live no cat sa ganin ni ibo na ba sa sige yung mama ka na sa ila bina nila bulagad sila in mani in kay ila na one pa low and kay ila na pas ila na panghat kasi pa men na may kutsis kanimen may ni fake nes kani as ko bigol late ni as ko bigol back bili ka bisa bitre naman sinis kaya nga angki manday na net yung umpil There's no lagi 6 ni guys and then sini 6 b and then sini 1 igi ay and then sini ang parang guys and then sini sige life and then sini bad din magkili and then sini sige may message at sa nang igi message ko bigo ko lang sa ni face Nes pari Messi and usan din yung Messi sige mi love you for love you igi ni mi love